Hi guys, it's me Ylarn again, and you are still watching on my channel. So for today's video, I'm going to show you how did I spend my day off. So last Sunday guys, attend ako ng mass. So since kaharap nung church yung mall, so I decided to go to the mall first para magpalamig. Kasi yun na naman, sobrang init kahapon. So, and pagpasok ko ng mall, ang daming tao. So, syempre, nakiosyoso ako, guys. Na only to find out na nandun pala yung cast ng Los Bastardos. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano yung kaganapan kahapon. So, let's all watch this. May GG na ba? Naku! Pero, gusto nyo ba makita ng live? Hindi nakita nyo sa TV? Gusto nyo ba makakain eh? Gusto nyo ba? Okay, at ba ito ba? Oo. Baka naman kami masakot ulit. Si Lucas, bilang nagbaboxing ka na. Ayaw naman nila eh. Ayaw na ito ba? Naku! Wala ito ba na kayo ito lahat? Gusto nyo ba lahat? May good news ako sa inyo! Meron pa kayo sa mga kanta. Okay na ba yun? Sabayan niyo ako kanta? Alright, here we go. So, please, sabayan niyo ako kanta. Pwede ba akong dala ng isang babae? Yung magpapalagay sa buhay ko sa panganib. So, bukas sa bukas po yan, abangan ko Los Bastardos. Yes, di ba naman-infected naman talagang kontrabida nitong si Marco. Eh, hindi lang yun, isa siya ngayon sa pinakamahal ng kapamilyang actor, hindi ba? And when I say hot, I think it's a new one. Di ba hindi naman pwede ang nagpaal, pwede hindi naman magpasample. Ano ba yan? Si Marco Gumabao. Ano daw ba yung gusto ko? Ay, okay. Ako lang ba ako parang mainit eh. Mainit! Oo! Noy! Hindi na yung kalor! Ako lang yung mainit eh. Oh my God! Ayun na nga! Dapat mo na naman nakita, Marjorie. Oh, ito, dito na nila. Bilang tayo, 1.
Meron na kami stock dito. Sino single? Daming single. Mamaya kami hinihintay ng mga single. Ayan, ibigay natin sila, Joseph, na supportahan na talaga ng mga highest rating na kapamilya Gold Teleset yung pinapili namin mo. Yes, once again guys, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta ng Los Bastardos. Sana po patuloy niyo po kami suportahan. Papasok na po kami ng Season 3, ikatatlong yugto. Marami pa po yung pasabong ng revelation na ipapakita. So, panoorin niyo po pagkatapos ng kadero dito. Araw-araw. Yes. Weekdays po yan, 1:30 p.m. after kanilang kadero dito. Kumusta naman ang biyahe mo papunta dito? Wala po ng traffic. Wala traffic. 20 minutes. Kumusta sa labas? May init ba kanina? Bench. Oo. Anong usually ginagawa mo kapag nag-init? Diba kasi sana naman ang outfit beach? Summer na summer, diba? So, baka naman. Kasi yung ito mo yung design na yung bayaw. Para lang makita ka, Joseph. Baka naman, Joseph. Oy, baka naman ubusin natin yung ano. Nakapili mo na hindi matinapos. Yo, sa finale daw eh. Oo, sa finale. So, Papayag pa kayo na abang mo. Finale. Pwede kasi kanina, dapat fair tayo kasi yung ibang bastardo, diba? Yung ibang bastardo, ay naku, hindi pwede. O, marami magagalit, diba? Oo, magagalit sila. Okay, sige, mamaya sa finale daw. Save the best for last. Okay? Okay na ba? Okay na? Okay, later ha. Sige, thank you, Joe. And you need to know that you give me all night, all night. So bad, so bad, all night, so bad. Slow down, so nice. I'm just about to and you need to know that nobody can take your place, and you need to know that I have access to your face, your face.
Sige lang to. Balakpakan natin, mga pipili ka.